everyone! Magandang hapon po sa ating lahat. Sana ang lahat ay nasa mabuting kalagayan ngayon. At ngayon, ang oras ngayon ay almost 2 o'clock. Ngayon naman, ako ay magluluto ng banana bread. Ingredients natin sa ating banana bread ay ang 1.5 all-purpose flour. Yan, ito. And of course, 3 pieces ripe banana, 3 banana na hinog, 1 itlog, 1 teaspoon of baking soda, 1 teaspoon of vanilla, at 3 spoons of butter, and ito, cooking oil spray or oil spray. Ayan guys, at ito, 1/4 cup of sugar. Parang matamis-tamis naman ang ating niluluto. Supposed to weigh, this is 3/4 cup, but nireducean ko dahil meron tayong saging, matamis na ang saging, so nireducean ko into 1/4. Alright, ngayon sisimulan na natin ang ating paggawa ng ating banana bread. First, babalatan natin ang ating banana. Yan, naghugas na ako ng kamay. Okay, babalatan natin ang ating banana. Ayan, 3 banana. Ayan, ito. Okay, meron pa tayong banana. Gawin natin 4. Okay? Dahil masayang naman yun. Ang susunod, mayroon pa rin. Next is ang itlog. Paano kung gawin to? Ito. Yan. Of course, ang ating butter. Ayaw ko ng butter, pero walang kakain ito pag hindi ko lagay na butter dahil ang asawa ko makilig ng butter. Ito ang sugar. Okay. Ngayon, ang gagawin, ang pinch of salt at saka 1 tablespoon of baking soda. Ayan. Ngayon, kunin natin ang ating rice making. Ano na yun? Okay, ito. First, ito lang muna. Dahil mayroong banana, kailangan natin makita ninyo, very dry, pero mamaya mabasa na yun. Yan, ganun lang. Ganun lang natin gawin. Yan. Kailan namang nangyari. Kailangan ko, hindi ko makita. Alright. Merong tao dito naglupad-lupad.
na walang pasok, parati akong nagbe-bake. Gumagawa ako ng shakoy or twisted pretzel. Ano mo yun? Bingka, bibingka, biko, ano pang isa? Binignit. Madami kasi mamaya gagawa ako magluluto ako ng balat. Ayan. Ito sa muna ngayon. Ayan. Tingnan ninyo guys. Mukhang ready na siya. Tuyog lang. Tuyog. Ayan. Walang bukol-bukol dahil tuyog ko lang ganito. Ayan guys. Ayan. Ngayon kukunin natin ang ating baking sheet. Ngayon guys, lagyan natin ng 1 teaspoon vanilla ang ating banana bread. Ayan. Takpan natin. Uy, nabalik. Ayan. I-mix natin. Ayan. Vanilla bread. Banana bread. Alright guys, ready na ang ating banana bread mix. Now we will preheat our oven into 400 degrees. It's done. Right? 400 degrees. Okay? Start. Yeah? On na siya. Start na. Ngayon, ilalagay na natin dito. Ito ang gagamitin natin sa ating banana bread. Pag hindi magkasya nito, gagawin nating muffin ang iba. Okay? The first natin gagawin ay sprayhan natin ito ng aloe cooking oil spray. Tingnan ninyo, 0 calories, no fat, and everything. Then, tingnan ninyo ako kung paano po gawin. Uy, basa. Ganyan lang. Parang hindi didikit yung bread na dyan. Ayan, ayan na. Ayun. Ready na tayo. Maglaga. Uy. Ayan. Ito. Oh, masuk. Sakto lang guys, hindi magkasya ito. Akala ko hindi siya magkasya. Ayan. Ayan guys. Ready na siya ipasok sa ating oven. Hihintayin lang natin na ang ating oven ay mainit. Okay? See you later. Hindi pala natin magamit ito dahil nagkasya dito. So, sa susunod na mga pagluluto, ito ang gamitin natin. Muffin na naman. Hindi pala natin. Okay? See you in a little bit. So, welcome back to my channel. And now, ipapakita ko na ang aking niluluto na banana bread. Ito. Yummy.
Yeah, it's easy pala. So, ayan. Alright guys. Ito na ang ating banana bread. Yan, yummy. Alright. Sarap. Alright guys, thank you for watching. I love you all and see you on my next cooking style.